kang aking Pangulo. Huwag piliin ang maingay, ang mayaman o ang kaakit-akit. Piliin ang matino at matalino. Piliin ang naghuhugas ng sugat ng tao at bayan. Tanungin ang ating sarili kung sino ang gusto natin. Tanungin natin kung sino ang makakapigil sa sakit. Dapat maramdaman ng pinuno ang sakit ng bansa ay parang kanila. Sino ang gusto natin at nagsimulang magtanong? Sino ang makakapigil sa sakit? Dapat maramdaman ng pinuno ang sakit ng bansa parang kanila. Mr. Ang presidente ko. Huwag piliin ang maingay, ang mayaman o ang kakit-akit. Piliin ang manggagamot ng sakit ng bayan. Piliin isa, sino ang naghuhugas ng sugat. Huwag piliin ang maingay, ang mayaman o ang kakit-akit. Huwag piliin ang maingay, ang mayaman o ang kakit-akit. Huwag piliin ang maingay, ang mayaman o ang kakit-akit. Huwag piliin ang maingay, ang mayaman